Samantala, idol, ininspeksyon po ng lokal na pamahalaan ng 24 na flood mitigation projects sa Dagupan City upang matiyak ang kahandaan ng mga ito sa pagpoprotekta sa mga residente laban sa pagbaha. Pinangunahan mismo po ng alkalde ng lungsod kasama po ng PNP Dagupan, City Engineering Office at CDRRMO ang pagbisita sa mga proyekto upang masiguro at maayos na nagagamit ang mga ito sa oras ng pangangailangan, lalo na sa posibleng pagdating ng mga kalamidad. Binigyang din ng pamahalang lokal na dapat matiyak ang tibay at kalidad ng mga nasabing infrastruktura sapagkat dito nakasalalay ang kaligtasan ng ilang mga pamilya at kabahayan at kabuhayan ng mga residente. Bukod sa flood mitigation projects, nagpapatuloy din ang ilang iba pang inisyatiba tulad ng road elevation at drainage upgrades sa mga barangay at pangunahing kalsada na layong maibsan kahit papaano ang epekto ng pagbaha sa buong lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.